Para po sa mga updates ukol sa sektor ng agrikultura, narito po makakausap natin si Department of Agriculture Secretary William Dar. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga po, Yusek Rocky at Sec Martin. Good morning po sa lahat na nakikinig at na nanonood po. Secretary, itinigil po muna ang government-to-government rice importation mula sa Vietnam. Gaano po ba kasapat ang supply ng ating bigas sa kasalukuyan? Kakayanin po ba natin yung tuloy-tuloy na itigil po yung rice importation sa ating bansa? Ito po yung mga datos, Yusek Rocky. As of this month, mayroon pa tayong 82 days to last. I mean, yung inventaryo po natin ngayong Hulyo na ito, starting July of 2020, we have good for 82 days. Now, looking at the whole year supply and demand outlook, by the end of this year, we will have a low of 78 days and a high of 100 days to last. That's the rice inventory po. So mayroon po tayong sapat na pagkain. Opo. Secretary, bilang pagsuporta po sa ating mga local farmers at ang ating hog raisers sa panahon... Rocky, hindi ko marinig. Opo, Secretary? Okay na po. Naririnig niyo na po ako, Secretary? Opo, now okay. I can hear you, Yusek Rocky. Opo, salamat po. Secretary, bilang pagsuporta po natin sa ating mga local farmers, kasama na po yung hog raiser sa panahon ng krisis, kinukonsidera po ba natin yung pagpapatupad naman ng iba pang importation bans para po sa ating agricultural, poultry, and other meat products? Dahil ayon po sa ilang grupo, mayroon naman daw pong oversupply ng mga ito sa ating local production. Tama po kayo, Yusek Rocky. Ang palagi natin policy guidelines in relation to that ay mas lalo na dito sa pandemya. Ang una ay suportahan natin at ipataas pa yung level ng production or productivity ng mga domestic livestock raisers natin. And for that matter, for all commodities. So yun po, we will be there, we are there, and we are going to work with and assist the domestic producers, the farmers and the fishers to level up their production and increase their incomes as well. So yung importation, Yusek Rocky, ay kung wala po yung produkto dito sa Pilipinas in commercial scale, kagaya po yung mechanically deboned poultry products, ay yun po lang kasi gagamitin po ng mga food processors yun. So klaro po yun na yung importation ay kung wala dito sa ating bansa at kailangan natin ay yun lang po ang binibigyan ng import clearance. Secretary, paano po nakikipag-ugnayan ang Department of Agriculture sa mga farmer groups para makonsulta sila tungkol sa mga polisiyang ipinapatupad po ng inyong ahensya? Gaano po kalaki ang naitutulong nito para matugunan ang mga pangailangan ng sektor? Yes, Sec Martin, we have this Philippine Council for Agriculture and Fisheries, PICAP for short. Ito dati yung NAPSI. Ngayon ay na-streamline yung stakeholdership engagement kasi ay ang budget ng PICAP ay nahati, kalahati lang yung approved budget. But it does not mean na reduce yung engagement ng multi-stakeholdership. So mayroon tayong mga committees dyan sa various commodities ay ang ginawa po natin ay instead na separate yung technical committees ng PICAP vis-a-vis yung mga banner programs natin ay minabuti po natin na ma-integrate itong dalawa. Hindi lang policy advocacy ang ginagawa ng PICAP, ay tutulong na rin sila
doon sa pagbalangkas at pagpapatatag ng mga proyekto at mga aktibidades doon sa mga banner programs. So nandyan po, institutionalized po itong stakeholders participation. Of course, not all will be involved kasi ang dami naman civil society organizations, business organizations, farmer leaders and the like. So you have also to rotate kung sino po yung stakeholders na ma-involve, ma-engage dito sa mga formal committees ng PICAP. Mayroon pong panibagong banta ng swine flu mula sa China. Ito daw po ay maaari ding magdulot ng panibagong pandemya. Ano po ang preventive measures ng ahensya upang ngayon pa lamang ay makaiwas na po tayo rito? Marami tayong pinapatupad, Sec Martin. Unang-una ay dapat wala nang smuggling ng mga pork and pork products na galing China. Yun, from time to time, dumadating may mga smuggled items. So nakikiusap po kami na sa mga nagnenegosyo na nagpaparating pa rin illegally, itong mga pork and pork products na galing mas lalo China, mayroon na silang epidemic in terms of swine flu. Huwag natin dagdagan ng problema natin sa bansa. Itong pandemya natin ay masyadong, we really have to win over. It's a big challenge for all of us in the country. Nandyan rin yung African swine fever na ganon din, problema pa rin hanggang ngayon. So, we have also elevated yung quarantine measures dun sa mga seaports and port areas, airports natin, para babantayan po natin. Pero ang pinaka problema natin, most of the time, Sec Martin, yung smuggling. At saka yung mayroon dinadala na produkto sa galing mga countries na bawal tayo mag-import. Opo. Secretary, nagre-request po ang Department of Agriculture ng 66 billion na stimulus package aside from the proposed 240 billion budget po for 2021. Saan po ba natin balak gamitin yung additional funding na ito? Alam po ninyo, Yosek Rocky, Sec Martin, yung aming total budget proposal for 2021 ay nasa 240 billion. In-integrate na namin po yung 66B doon. So kasama na po yung totality ng 240 billion, yung 66B. The major areas doon, the tatlong major areas, we need to expand and support more domestic food production sa ating bansa. That's the major goal doon sa number one, that's about 31B out of the 66B. Dagdagan natin, expand natin ang mga banner programs para mas marami po tayong food production volumes at maitaas po yung food sufficiency level dito po sa bansa. Yung second part of our program na kasama sa 66B ay yung tinatawag natin na dapat mag-set up na tayo ng mga big food markets in critical areas of Metro Manila and other areas of the country. And to consider also the food logistics that will bring the produce from the provinces up to the metro areas all over the country. So yun ang isang investment infrastructure for food markets and food logistics. Kailangan natin marami pang mga reaper bands, mga cold storages, mga trading centers in strategic areas in every province, at yung mga bagsakan areas
sa mga distrito or strategic locations sa province para mas mabilis po yung movement at saka trading ng mga iba't ibang proyekto or produkto ng mga magsasaka at mangingisda sa kanayunan. Yung third level doon sa 66B ay na cash forward program po. Yun po ang gusto natin na mangyari kasi ang dami pong mga walang trabaho ngayon at gusto natin na cash forward ay kagaya na po ng rainwater harvesting, mga desilting of irrigation systems, at even rehabilitation of existing systems. So marami po tayong magagawa kung mayroon tayong pondo para sa cash forward program. Opo, Secretary, alam po namin napakahalaga ng papel ng Department of Agriculture dun sa ating food security at syempre po yung pagbabantay nyo, mahigpit na pagbabantay nyo dun sa panibagong banta ng swine flu. Ano na lang po yung inyong mensahe sa ating mga kababayan, Secretary? Now, in relation sa hog industry, Yusek Rocky and Sec Martin, mayroon na kaming ibinaba sa mga rehiyon 400 million pesos worth dito sa dalawang region, Calabarzon at saka Central Luzon, para mabigyan ng livelihood opportunities yung apektado ng African swine fever. So sila yung unang priorities nung 400 million pesos at ganun din ang gagawin po natin sa iba't ibang region na apektado ng African swine fever. Kasi malaki yung na-depopulate. Mayroon rin tayong pangalawang grants na 400 million pesos to restock yung hog industry. At uumpisahan natin itong Hulyo, yung 400 million, additional 400 million pesos para gagawin po natin dito ay community hog raising. I-cluster namin a group of 20 small hog raisers at sa isang 20 na cluster ay bibigyan natin ng ayuda in terms of yung mga biik at initially mga pagkain of course ng biik. Para sa ganun ay ito yung restocking of the hog industry ay makakatulong dun sa mitigation of the potential deficit of pork by the end of the year. So sana may sagawa na namin agad-agad para in 5 months or in 6 months time ay mayroon dagdag ng karneng baboy na may benta sa mga merkado. So yun po, tulong-tulong po tayo at ang kagawaran ng pagsasaka under our new umbrella program, Plant, ay talaga naman puspusan po ang pag-iimplementa in tandem with the DILG and the local government units para lang mapataas natin ang antas ng food sufficiency para hindi tayo depende doon sa mga inaangkat natin sa ibang rasyon. So, alam ko ang mga farmers, ang mga Filipino farmers and fishers are very resilient. And we are there from government to help every step of the way for them to really elevate and increase their food production volumes. And during this pandemic, we need to survive, and food is a must. And agriculture and food would be critical to rebooting Philippine economy. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, DA Secretary William Dar. Salamat po, Sec Martin, Sec Rocky, Yusek Rocky.